Good morning! Naman kaming gagawin. Tapos, ewan ko may ito-check yata kaming isang place or isang townhouse. Noxy, say hi! Ito naman yung mga magugulong bata. Say hi, Noxy! Meron favorite si Nox na kanta, yung Perfect ni Ed Sheeran. Pagka nagpi-play yun, kabisado niya na. So, i-play lang natin, sasayaw kami. Go, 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 I found a love for me. This time, beautiful and sweet. I never knew you were something what it was. How will I give you? Noah, Noah, Noah. I wanna dance with Noah. Oh, come Noah, we will dance. Dancing in the dark with you between my eyes. Barefoot on the ground, listening to our favorite song. Look perfect, Telling you look perfect tonight. Okay, nandito na kami sa ano. Nandito na kami sa titingnan naming townhouse. Sure ka na siya yun? Alam niyo ba yung kotse natin? Nag-usap ba kayo? Oo, sinabi ko yung kotse. Pero parang mukhang bata. Sinusundan na lang namin yung ano, yung ahente, yung agent. Ay, ito lang pala. Sana nauna na tayo. Ikaw na muna. Ah, townhouse nga. Ikaw na muna. Ikaw na muna, babe. Bata. Kaya ka lang. I-forward mo pa nga, love. Yan. Okay. Miss, isang ano, yung matcha with rock salt and cheese. Hi! Umuwi na kami. Tsaka naligo na ako. Sobrang init ngayon. Prinik ko yung mga whiteheads ko. Kaya namumula yung mukha ko. Magluluto lang ako ngayon ng shrimp. Gagawa kami ng boiling crab shrimp. Okay na, Nel. Kumukulo na. Lalagyan. Yan, boiling water lang. Kailangan natin hipon. Tapos, lemon. Maraming bawang. At saka, ito. Atsuete. At saka yung lemon pepper natin. Meron pa ba tayo, Nel? Lagyan natin ng ano. Ketchup and hot sauce. Oh my, wala. Butter na yun. Ako na butter. Taas din. Pwede ko na yung sauce. Sila pwedeng paabot ng maliit na ano. Na yung lubuan. Oh. What are you gonna say? Ang unang-una is butter. Ang tigas niyan, ma'am. Ang tigas. Sabi mo, hoya. So, ganyan lang ang butter. Yan. May camera. Ano? Sigurado yung wala. Ikaw kasi sila dyan. Oo nga eh. Kung sabihin mo, hindi ka pa matuto dyan, ha? Baka nangin ko na malilit sa atin. Malili. Anong hipon yung pang pag-uong? Maganda na yung hipo sa amin. Tumatalon-talon pa. Kasi hindi ka mag-uwi. Ha? Mag-uwi. Pero malilit yun. Ano pang bagoong? Hindi ko na kami yun eh. Gusto ko ano, talang ka. Wala pa ba na? Tagal. Matigas pa sa yelo yung butter. Nama. Say hi, oh. Say hi, oh. Hi, wow. Wow. Lagyan mo yung ano, babe, Mang Tomas. Ang sarap yun. Mang Tomas? Sausawan. Mang Tomas? Para Mang Tomas sa shrimp? Oh, yung brown. Sure ka ba dyan? No joke. Totoo ba yun? Yung balik mo. Lalagyan ko nga. Patikman mo sa word. Yung Tomas daw, secret recipe. Promise, lalagyan Oh, ko nalaman nga. ko. O sige, ikaw maghulog. Ikaw maghulog. Ikaw mahulog, nagbibiro ka. Medyo Uy, nag-minute na yung butter. Yung mga kabarang mag-ahatid. Bigyan na natin itong napakadami ng garlic. Siguro mga 6. Kasi 7 o'clock dapat. Lulutuin lang natin yung bawang. Na! So, naluluto-luto na yung ano, yung bawang. I-add natin tong lemon pepper. Yan. Konti na nga lang eh, pero ubusin na natin. Yan, ganyan. Nabibili lang yun sa mga ano, grocery and lemon pepper. Yan.
Tapos, asin. Konti lang na ketchup. Para pampakulay lang to at saka yung tubig ng sauce. Ano yung mga... Ayan, okay na yan. Tapos yan na yung, yan na yung sauce, yung garlic sauce. Ito na yung garlic sauce. I-simmer lang natin sandali. Tapos mamaya pagkatapos ng shrimp, ihahalo mo. Okay na. Thank you, Sheila. Thank you. Sa pag-boil naman ng shrimp, kailangan lang natin ng bay leaf kasi wala na kaming bay leaf. Lemon, pepper, tapos i-boil lang yung tubig. Pag na-boil na yung tubig, ilulutuin natin yung shrimp. Tinatimeran ko 2 to 3 minutes lang. Ganun lang. Kasi pag mas tumagal pa sa 3 minutes, matigas na yung hipon. Niligay ko na yung shrimp. 2 minutes lang. 2 to 3 minutes lang. 7 minutes na yun. Ano na kami nilagay na? Yung tingin mo sa YouTube si Ma'am Jade. Sa YouTube siya. Yan. Tanggalin na natin nga. Maliit lang kasi yung mga hipon eh. Talagyan na natin yung sauce. Wow! Yan. Ganyan lang siya kasi ayan na yung finished product. Yan na yung boiling crab. Medyo kulang pa to ng lemon pepper seasoning. Pero pwede na. Yan siya. Yummy! Okay na kung fried chicken. Quinoa is vegetable. Can you bowl, please? Yan na, senyorito. Handa na po ang inyong nakatawel ka lang. May lemon. Pwede natin. Lagyan ng lemon. Yummy! Kaan tayo! Mercury. Say hi, babe. Kaya tayo mag-Mercury. Mercury. Isusulat ko lahat ng gagawin natin. Kasi sa Sunday na kami alis. Magpapaano muna kami bago mani-pedi. Tapos, bibili ng snacks sa airplane. Tapos, what else? Papadoktor. Bibili ng gamot. Papadoktor. Yung kasi may dala kaming nebulizer si Noah kasi madaling magkaubo. Papadoktor. Magpapadoktor. Kailan Thursday ba? Thursday. Tapos, what else? Yun lang naman. Ang gagawin natin. Sa Sunday na kasi yung flight namin. Medyo tapos na kami mag-pack. Konti na lang. Yung mga additional na ipapack namin. Yung mga, na lang. Kain ka na. Take and drink. Nagpagawa ka, Icy? Ba't ang konti mo po? Konti lang nagawa. Ayun, kakatapos lang namin mag-dinner. Magre-ready na rin ako for bed. Tapos matutulog na. Thank you again for watching. I will say good night na. I hope to see you on my next one. Bye. God bless.